kung isa kayong mga lalab, invite na mga lalab sa in-stream ads mga lalab, ito na yung chance yung mga lalab para gumawa palagi ng long form video mga lalab, kasi para sa akin mga lalab, mas maganda ang kitaan sa in-stream ads kaysa sa ads on reels. Tingnan nyo mga lalab sa akin mga lalab, ayan. Sa aking ads on reels mga lalab, ang ibang video ko dun mga lalab, kahit nag-viral pa siya mga lalab, kahit inabot pa siya ng 100,000 na views mga lalab, kung i-check nyo mga lalab ay zero earning siya mga lalab, kasi ginamitan ko siya mga lalab ng music. Kung sa ads on reels kayo mag-upload, better mga lalab ay mag voice over na lang kayo mga lalab, kasi kung gagamit ng music, napakadaming views, mga lalab, sinasabi ko sa inyo mga lalab, ay zero earning mga lalab. Pero, try nyo mga lalab, mag voice over mga lalab, tapos upload nyo yan. Tapos, second day mga lalab, check nyo mga lalab. Hindi katulad mga lalab sa long form video mga lalab, ang laki ng earning niya mga lalab. Mabilis pati yung earning niya mga lalab kaysa ads on reels. Kaya yun lang mga lalab, kung kailangan gumawa kayo mga lalab ng marami pang video mga lalab, para mga lalab mas malaki yung ating earning mga lalab. So yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Share for more.